Yangay boy, so nagbabalik ako ngayon dito tapos kung mapapansin nyo, iba na itong setup natin kasi lumipat ako ng apartment. Kasi dun sa lumang apartment namin kila Ate Dedeng, medyo the shit went down doon boy. At inaantay ko lang si Ezra ngayon at hindi na siya boy. Shining! Wala lang, naisipan ko lang mag-vlog kasi nakakamiss din maghawak ng cellphones. Ngayon, ang gagawin natin, pupunta tayo dun sa Solano at titignan natin kung bukas yung sikat na kainan dun. Anong pangalan ng kainan na yun? Hindi ko alam eh. Sikat yun pero hindi ko alam. Anong pangalan? Bulaluhan. Bulaluhan. Meron daw silang masarap dun na sinanglaw. Hindi pa ako natikim ng sinanglaw. Pinapaitan pa lang yung mga natitikman ko. Hindi ko alam eh. Hindi ko alam. Baka nakatikim na ako ng sinanglaw pero hindi ko lang alam kung ano yung lasa kung sinanglaw ba yun o maasim na pinapaitan lang, ganun. Di ba yun yung maasim na pinapaitan? Tikman mo na lang muna yun. Maya, babalikan ko kayo at antayin ko lang tong makababa ng gamit. Tapos, let's go! So boy, dito na tayo. Pababa na tayo ng hagdan. Tapos sa mga hindi nakakaalam, bumili pala ako ng budget bike. Yan, yung kulay orange na yan. Budget bike lang pero in-upgrade ko agad yung hubs niya. Tapos itong stem. Kasi sira yung stem niya nung nabili ko. Tapos weapon equipped lang. Trip lang. Sa totoo lang boy, dito sa Nueva Vizcaya medyo magginaw. Kahapon mainit na tapos sumuulan. Tapos ngayon bumalik yung medyo pagkaginaw niya. Sobrang ginaw. Kaya ngayon maghanap kami ng pwedeng pagkainan na merong sabaw. Yung bulalo sana, pinapaitan, ganun. Kaya natripan naming magsinanglaw dun sa Solano. At gusto ko ring itry yung sinanglaw nila dun. Kasi merong pinapaitan sila dito sa Bayombong. Pero ayaw niya ata kumain dun. Kaya try namin sa Solano at bibili rin kami ng mga gamit. At bibili ako ng charger nitong iPhone kasi sira na yung dalawang charger niya, naglolo ko. At hindi ko may papasa itong mga videos dito sa laptop kapag wala yung data cable ng iPhone, yung lightning cable niya. Meron palang mga nakatagong malalaking building dito sa may Ponce Extension. Laki oh. Okay, merong tanong si Ezra dyan at hindi ko alam kung kaya niyong sagutin. At comment nyo na lang dun sa baba yung sagot. Ano yung tanong ulit? Pwede ba yung boys and paint sa canvas? So, ayun yung tanong. Kaya sa mga nakakaalam dyan, paki-comment na lang dun sa baba. Or kung hindi nyo may comment, well, google na lang namin. May napuwing. Masakit? Ba't ka nagbe-beautiful eyes sa'yo? Wala nga boy. Bulag ka na. Ako rin, masakit. Medyo masakit yung left na na tenga ko. Hindi ko alam, infection siguro. Kakakain ng maraming pancit canton. Sa totoo lang, medyo mas malayo yung apartment na nakuha ko ngayon kaysa nung last. Malayo sa highway kaya matagal. At malayo yung lalakarin papunta dun sa Macdo, papuntang Solano. Sana matsambahan namin ngayon yung sasakyan na yung electric jeep para ma-experience naman namin. Nakita ko yun kahapon. Yung? Kaso yung tagal niyang magtawag. Yun, saktong tsamba, Solano na agad boy. Pasok na, pasok na. After ilang minutes ng paglalakad, nakadating na kami dito sa Macdo at sakto meron na agad tricycle. Meron yung mga ibang VV doon sa Capitol. Hindi ko lang alam kung makakahabol ako pero try namin kumabol mamaya. Boy, bilang lalaki, kapag kulang yung pera nyong pamasahe, huwag kang mahihiyang padagdagan mo. Ito na naman ang pinakamahirap sa lahat, yung sasamahan mo siyang bibili ng isang Tagal. Ayun boy, wala siyang nahanap. Kaya pupunta daw muna kaming palengke, doon na lang kami maghahanap. Ayun boy, sa tingin ko may nahanap na siya. Siyempre, try pa niya yan. Tapos babalikan niya lahat ng mga napuntahan niya. Ganun talaga boy. Ate, may 37. Yung daw 37 na, naghanap na. Yan na. Pipilihan niya boy yan. Tapos yung black kanina. Walang Pero mas maganda boy. Ito. ayoko yan. Okay boy, akala ko yun na yung kukunin niya kaninang tsinelas. Pero nagkamali ako. Hindi pala yun at maghanap pa raw siya ng iba. Boy, nawawala naman na siya. Ayun. Ay! Nababasa ka naman, ading, excuse me. Kala kong nawala ka na boy. Meron? Check mo. Siyempre, titingin niya ng kulay, ng size, ng style. Mapagod ka sana. Yun, sakto, may nahanap din na size. Sige ate. Cute. Karen,
Ganun. May ibang stock ka pa ang ganito ate? Wala na. Yan na lang. How much? Doon na lang. 180 kuya. Ay, sakto, 180. Okay na boy, mission success tayo sa may chinelas. Tapos ngayon maghanap ako ng lightning cable, data cable ng iPhone. At dahil ang mahal, 150-200 yung data cable, hihiram na lang ako dun sa classmate namin boy, sa barkada namin kay Valerie. Tipid-tipid muna tayo yun, hindi kasi gumagana yung yung charging cable ko. Tapos na yung mission namin dito sa palengke, kaya ngayon hahanapin na namin yung kainan at sana bukas. Tapos sana budget meal lang boy. Ang gusto kong matikman dito ngayon yung anong tawag doon? Sinanglaw. Sinanglaw. Yung daanan pala papunta doon sa anong pangalan ng kainan boy? Sinanglawan. Hindi ko alam. Doon sa Sinanglawan. Dito sa may Save More 2. Tapos dire-diretso lang hanggang doon sa may Ukay Mall. Alam niyo boy, paghapon dito sa Visayas, sobrang lamig dito. Parang nasa Baguio. Kaya yung mga tao dito ay kakapal ng mukha. Ito yung after Ukay Mall na. Medyo malapit na daw. Malayo pa, malapit na. Happy. Mga ilang meters tayo boy. Ayun, ayun. Yan. Ito tayo kakain boy ngayon sa pharmacy. Hindi yan. Saan? Ay, ito. Tan Lorenzo Bulaluhan. Yan, dito tayo kakain boy dito. Yan. Bigit yan. Oh. Wow. Wow. Bago to. Ayun boy, mukhang legit naman dito sa kainan. Bale, 5 minutes daw yung waiting kasi papainit pa nila. Tapos nagdalawang rice kami. Tig-isa lang kami, hindi kami tig-dalawang rice. Medyo mainit nga lang boy. Pero all goods para pagpawisan kapag kumakain ka ng isang pahon. Kung mapapansin nyo dito sa may log boy ng kainan, ganito lang siya. Tapos kung makikita nyo dun sa dulo, yung malalaking mga kaldero, yung mga nakasalang dun boy, pinagpapainitan nila ng bulalo. Lagyan natin ng kalamansi. Sili. Tapos lagyan natin ng joke lang, wala na tayong lalagay. Tapos ito, tikman natin, try natin tikman. Ito boy, kuha tayo ng konting kanin. Tapos lagyan natin ng sabaw. Tapos lagyan natin ng ito, yan. Ganda oh, lambot. Tapos lagyan natin dyan. Yan. Tapos tikman natin. Ito, yung initial taste nito. Sarap. Sarap. Sarap talaga. Promise. Must try dito. Sarap, sarap. Ito rin boy, try natin to. Ayan. Try natin yung pigar-pigar nila boy. Alam niyo boy, ito yung pinapaborito kong part mo. Yung tuwalya. Katatapos namin kumain boy, tapos biglang may nag-chat dun sa Biscayano Vloggers. Ayun oh. Datoy nakmet lang boy, mga fishball. Pero, ito yung harap. Kung makikita nyo, meron yung dalawang tricycle, ay isang tricycle tapos motor. Ito yun. Pero baka umalis na siya. Kaya maghahanap kami ngayon ng Sir, calamares. Ice Anong cream. dessert? Ice cream or calamares? Kasi gusto ko talaga ng calamares. I want the taste of the seafood man. Lamig Calamares. dito. Malamig. May nakita kaming calamares dito boy. Tapos bili kami. Magkano po dito sa calamares? 25. Gusto mo? O Isa lang. Isa lang. Isa pa. Harp. At dahil natikman niya na yung malaki boy, ako rin. Try natin. Oh, may nakuha lahat. Laki oh boy. Karen, John Macon. Gawin dun, kalpas mo na. Ingat. Subscribe. Subscribe kayo kay John Mark. Kabaryo. Yan o. Lagay mo ah. Okay, lalagay natin yan dito. Hey boss, ingat boss. Ayun yung nagsend ng picture kanina boy na nandito lang siya sa Solano. Siya si John Mark.
pangalan nun? John Mark. John Mark, no? Basta yun, JMMJ, hindi ko alam kung ano apelyido niya. Basta subscribe kayo sa kanya, Kabaryo tawag niya eh. Medyo nagabahan na kami at maraming salamat sa mga ano, Si Camille! na mga, ay, oh, shit, si Camille is here, man! Camille is here! Kumain silang ngalaw. Kaya di ko. Andito kami sa pedestrian lane, takot na kasama. Lag. At dahil load ni Camille, yung pag-outro ko kanina, maraming salamat sa mga sumubaybay, sa mga sumuporta dyan, sa mga nag-aantay ng video ko dyan. Maraming salamat sa inyo. Tapos ngayon, uwi na kami dun sa Bayambong ulit. At meron pa kami gagawin, maggagawa pa ako ng steel design, tapos marami pa akong gagawin talaga. Dito na kami sa Magmakdo. Tapos yung sasakay ng tricycle, pauwi na kaming Bayambong. Maraming salamat. Bye! Ingat kayo! Subscribe!